Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine! Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Hello, hello! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Ruby Ann Culiado Soliven, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagbabahagi ng sariling karanasan o makabuluhang pangyayaring nagpakita ng pangunawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. Natalakay ninyo sa nakaraang aralin ang pagtulong ng bukal sa kalooban at pagiging bukas palad ay ilan sa mga paraan upang maipakita ang pangunawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. At upang aking malaman kung naunawaan ninyong mabuti ang unang bahagi ng ating aralin kasama si Teacher Maria Teresa L. de la Cruz,
Naghanda ako ng maikling pagsusulit. Sa mga nanonood sa FB Live, i-comment lang sa ating chat box ang inyong mga kasagutan. Sa mga nakikinig naman sa radyo at nanonood sa telebisyon, ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Ano ang inyong gagawin? Isulat o ikomento ang tama kung ang sitwasyon sa bawat bilang ay nagpapahayag ng pangunawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. At mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, nagbigay ng tulong pinansyal ang pamilya ni Jen sa mga naapektuhan ng bagyo. Ang tamang sagot ay tama. Para sa ikalawang bilang, pinapahiram ni Lara ang kanyang kamag-aral na walang Crayola. At ang sagot ay tama. Ang ikatlong bilang, iniiwasan ni Jana ang mga batang pulubi sa tuwing humihingi sila ng pagkain sa kanya. At ang sagot mga anak, mali. Para naman sa ikaapat na bilang, sinusunog ni Aling Marta ang mga napagliitang damit ng kanyang mga anak imbes na ibahagi ito sa kanilang mga kapitbahay. Ang sagot ay mali. At ang huling bilang, ang ikalima, kahit kapos sa buhay si Mang Berto, ay sinisikap pa rin niyang magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Ang tamang sagot ay tama. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na maging mabuting tao. I-type lang ang mga salitang handang-handa na ako kung ikaw ay handa ng matuto sa ating aralin ngayong araw. Aba, nakikita ko handang-handa na nga sila. Tara, atin nang simulan. Ngunit bago yan, mga anak, maglaro muna tayo. Ayusin ang mga letra upang mabuo ang salita. Para sa unang salita, ang mga letra ay N, A, S, A, N, A, R, A, K. Kung ang nabuo mong salita ay karanasan, ikaw ay magaling. Para sa ikalawang salita, ang mga letra ay W, E, N, T, O, K, U. Kung ang nabuo mong salita ay kwento, aba, ikaw ay tama. Ang mga salitang ito ay may kinalaman sa ating aralin na pagbabahagi ng sariling karanasan o makabuluhang pangyayaring nagpapakita ng pangunawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. Ang bawat tao ay magkakaiba, hindi lamang sa itsura, kung hindi pati na rin sa maraming aspeto ng buhay. Ang bawat isa ay may kani-kaniyang karanasan, kwento at suliranin na kinakaharap. Ngunit sa kabila ng pagkakaiba, mayroon pa ring may kakayahang umunawa at magbahagi upang makatulong sa iba. Ikaw ay may kakayahan na magbahagi ng iyong sariling karanasan, lalo pa kung ito ay makapagpapakita ng pangunawa sa kalagayan o pangangailangan ng iyong kapwa. Napapanahon at napakahalaga ng paksang aralin na ito, lalo na ngayong panahon ng pandemya.
kung saan kailangan natin ng mga makakausap at makakaunawa sa ating sitwasyon. Kung kaya, ito'y aking muling bibigyang diin. Narito ang mga kahalagahan ng pagbabahagi ng sariling karanasan o makabuluhang pangyayaring nagpapakita ng pangunawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. Una, nakapagbibigay gaan sa kalooban ng taong nakikinig. Isa itong paraan upang gumaan ang loob ng taong nakikinig. Iisipin niya na hindi lang siya ang nakaranas o nakararanas ng ganitong suliranin o pagsubok. Ikalawa, nagsisilbing inspirasyon at pag-asa sa iba upang magpatuloy sa buhay sa kabila ng mga suliranin. Titibay ang kanilang paniniwala at lakas ng loob dahil nalaman nilang nakayanan ng ibang tao kaya kakayarin rin nila. At ang ikatlo, nagbibigay pagkakataon sa kapwa na maibahagi rin ang kanilang karanasan. Makakahanap ka ng taong maaaring pagkatiwalaan upang maibahagi mo ang bigat ng iyong nararamdaman. At ang ikaapat, nagiging paraan ng pagbubukas ng mas malawak na pag-iisip at pangunawa sa kasalukuyang sitwasyon. Maaaring maging bukas ang kanilang kaisipan at lalawak ang kanilang pangunawa dahil sa mga naibahagi na karanasan ng iba. Dahil dito, gagaan ang kanilang pakiramdam o di kaya ay mas madali nilang masosolusyonan ang suliranin o pangangailangan. Hindi lamang material na bagay ang maaari mong maibigay o maitulong sa iba. Ang iyong mga karanasan at sariling kwento ay maaari mong magamit upang makapagbigay din ng tulong sa iba. Mga anak, ako ay may babasahing maikling kwento na isinulat ni Teacher Edlin F. Villanueva na magbibigay sa inyo ng inspirasyon tungkol sa pagbabahagi ng sariling karanasan o makabuluhang pangyayaring nagpapakita ng pangunawa sa kalagayan o pangangailangan ng kapwa. Halina mga anak, sabayan niyo ako sa pagbabasa. Friendship Overload. Sinubok na ng panahon ang pagkakaibigan ni na Rosa at Nene. Sila ay nasa ika-4 na baitang at laging pinagkakamalang magkapatid. Tuwing sila ay magkasama, lagi silang nagtatawanan, naglalaro, nag-aaral at nagkukwentuhan tungkol sa mga pangyayari sa kanilang buhay. Isang araw, napansin ni Rosa na hindi masyadong nagsasalita si Nene. Kahit anong gawin niyang pagpapatawa rito, ay hindi man lang ito ngumiti. Hindi rin nakikilahok si Nene sa mga gawaing pampaaralan. Nag-aalala si Rosa, ngunit binigyan niya muna ng oras si Nene na mag-isa. Inoobserbahan lamang niya ito at nakikiramdam kung ano ba ang pinagdaraanan ng kaibigan. Hindi nakatiis si Rosa sa pagbabagong nakita niya kay Nene. Ang dati niyang masayahing kaibigan ay naging walang imik at malungkot. Kaya naman, nang makita ni Rosa si Nene na nakaupo sa may hardin, nilapitan niya ito at tinanong. Nene, bakit ba malungkot ka kahapon pa? May problema ka ba? Tanong ni Rosa sa kaibigan. Rosa, ang aking lola Delphine ay nasa ospital. Tumawag noong isang araw si Tia Nelia mula sa Ilocos. Malala raw ang kanyang kalagayan. Mahinang sagot ni Nene. Nakikinig lamang si Rosa sa mga kwento ni Nene
tungkol kay Lolo Delfin. Kung gaano kabait ito at kung paano siya asikasuhin nito kapag siya ay nagbabakasyon sa Ilocos. Ibinahagi rin ni Nene ang kanyang lungkot na nararamdaman mula nang pabalitaan ang kalagayan ni Lolo Delfin. Kaya pala kahapon ka pa matamlay at hindi makausap. Nene, naalala mo yung kwento ko sa iyo tungkol sa aking lola na taga Bicol? Hindi ba't naikwento ko rin sa iyo noon na nagkasakit siya? Ang sabi mo sa akin, magdasal lamang ako at huwag masyadong mag-alala. Dugtong ni Rosa. Sobrang lungkot ko rin noon, mga panahon na yun. Pero ang isa sa mga nakatulong sa akin ay ikaw. Ibinahagi mo pa sa akin ang napagdaanan mong nang mawala ang iyong lola sa Bel. Patuloy na pagkukwento ni Rosa. Sa pagkukwento ni Rosa, biglang nagsalita si Nene. Salamat, Rosa, at nandyan ka na palaging handang makinig at magbahagi ng iyong kwento upang gumaan ang aking pakiramdam. Ikaw rin ang laging nagpapaalala sa akin ng mga dapat kong gawin kapag ako ay may suliranin. Tama ka nga, idaan ko na lamang sa pagdarasal ang problema kong ito. Pagsang-ayon ni Nene. Nangako naman si nanay na pupunta kami sa Ilocos sa Sabado upang madalaw si Lolo Delfin. Dugtong pa ni Nene. Tama yan. Oh, halika na. Balikan na natin ang mga aralin kahapon at kanina. Alam kong hindi ka masyadong nakinig sa mga talakayan. Handa ako na turuan ka. Di ba nga, tunay ang ating pagkakaibigan? Sambit ni Rosa sabay yakap kay Nene. Natitiyak kong nagbigay aral at inspirasyon ang kwento sa inyo mga anak. Sige nga, mag-comment nga kayo ng puso o happy emoji mga anak kung nagustuhan nyo ang kwento. Ayan, nakikita ko na ang inyong mga comments. Salamat sa inyong pagtugon mga anak. Alam kong nagustuhan nyo nga talaga ang kwento. At upang aking malaman kung naunawaan ninyo ang kwento, naghanda ako ng ilang katanungan. Para sa mga nanonood sa ating FB Live, i-comment lang ang inyong sagot at para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa malinis na papel. Ang unang tanong, bakit naging walang imik at malungkot si Nene sa ating kwento? Kung ang iyong sagot ay walang imik at malungkot si Nene dahil nasa ospital ang kanyang lolo at malala ang kanyang kalagayan, ikaw ay magaling. Ang ikalawang tanong, sa iyong palagay, sa paanong paraan nakatulong si Rosa kay Nene? Kung ang iyong sagot ay nakatulong si Rosa kay Nene sa pamamagitan ng pagbabahagi nito ng kanyang sariling karanasan na naging dahilan upang gumaan ang kanyang pakiramdam, ikaw ay mahusay. Ikatlong tanong, ano ang isa sa mga mabisang paraan na nabanggit sa kwento na marapat nating gawin tuwing tayo ay may suliranin o pangangailangan? Kung ang iyong sagot ay ang isa sa mabisang paraan na nabanggit sa kwento na marapat nating gawin tuwing tayo ay may suliranin o pangangailangan ay ang pagdarasal sa Panginoon. Ikaw ay tama. Mga anak, mahalagang isa-isip, isa-puso at isagawa ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Tara, atin nang alamin ang mga ito. Laging isa-isip na hindi lamang material na bagay ang maaari mong maibigay o maitulong sa iba. Ang iyong mga karanasan at sariling kwento ay maaari mong magamit
upang makapagbigay din ng tulong sa iba. Ang simpleng pagngiti, pagyakap, at pakikisimpatya ay napakalaking tulong na sa iyong kapwa. Isa puso ninyo ang pakikipag-usap at pagbabahagi ng inyong sariling karanasan sa mga taong may suliranin o nangangailangan. Alam natin kung sincero ang tao sa kanyang pakikipag-usap o pagkukwento. Ang iyong pagbabahagi ng sariling karanasan ay maaaring maging ilaw na siyang magsisilbing pag-asa sa iba upang mapagtagumpayan anuman ang kanilang kasalukuyang kalagayan o pangangailangan. At lagi ninyong isagawa ang bukal sa pusong pagtulong at pagdamay sa inyong kapwa. Ano man ang iyong ibibigay na tulong, pera, mga kagamitan, o paglaan ng oras ay dapat bukal sa inyong puso at hindi humihingi ng anumang kapalit. Ang pagtulong ay hindi namimili. Mayaman o mahirap ay dapat nating tulungan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ano ang inyong gagawin? Isulat o ikomento ang agree kung ang tauhan sa sitwasyon ay nagpapakita ng pangunawa sa kalagayan o sitwasyon ng kanyang kapwa. At disagree naman kung hindi. Ulitin ko, isulat o ikomento ang agree kung ang tauhan sa sitwasyon ay nagpakita ng pangunawa sa kalagayan o sitwasyon ng kanyang kapwa at disagree naman kung hindi. Para sa unang bilang, kinausap ni Mary ang kanyang kaibigan dahil napansin niyang tila puro mali ang kanyang isinasagot sa kanilang talakayan at madalas itong lumalabas ng silid-aralan. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay agree, ikaw ay mahusay. Tama, mga anak, dapat ay alamin kung ano ang pinagdaraanan ng iyong kaibigan. Baka makatulong ka kung sakali mang sabihin niya ito sa iyo. Para sa ikalawang bilang, pinagtawanan ni Lito ang kanyang kamag-aral na nagbahagi ng malungkot na pangyayari sa kanyang buhay. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay disagree, ikaw ay tumpak. Irespeto o igalang ang nararamdaman ng iyong kapwa. Hindi mo alam kung gaano ito kahirap para sa kanya. Imbis na pagtawanan ay magpakita ka ng pakikisimpatya. Ikatlong bilang, ibinabahagi ni Ben ang kanilang mga napagdaanan at natutuhang aral noong sila ay naapektuhan ng bagyo sa kanilang probinsya. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay agree, ikaw ay magaling. Ang pagbabahagi ng mga karanasan ay maganda at isang paraan upang makatulong sa iba na nakararanas o nakaranas na ng kaparehong sitwasyon. Ika-4 na bilang. Hindi pinapansin ni Joel ang kamag-aral nilang nagmumukmuk kahit nilalapitan na siya ng iba nilang kamag-aral. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay disagree, ikaw ay
mahusay. Alamin mo ang nangyayari sa iyong paligid upang alam mo ang iyong gagawin at sasabihin. Baka mamaya, nasasaktan mo na ang iyong kapwa nang hindi sinasadya dahil hindi mo inalam ang kalagayan nila. At para sa huling bilang, ang ikalima, maayos na kinausap ni Lara ang kanyang kamag-aral na kumuha ng kanyang baon. Inalam niya ang dahilan kung bakit niya ito ginawa. Agree o disagree? Kung ang iyong sagot ay agree, ikaw ay magaling. Mas maganda kung tayo ay nakikipag-usap ng mahinahon. Hindi maaayos ang isang pagkakamali sa pamamagitan ng pagsigaw at pagsabi ng mga masasakit na salita. Huwag magpadalos-dalos at isiping mabuti ang iyong gagawing aksyon at mga salitang sasabihin. Tandaan mga anak, ang pangangailangan ng tao ay hindi lang puro material na bagay. Nangangailangan rin ang ating kapwa ng pangunawa, inspirasyon at pagmamahal. Maipararamdam mo lamang ang mga ito kung ikaw ay magiging bukas at handa sa pagbabahagi ng iyong sariling karanasan, gaano man kasaya o kalungkot ito. Tiyak na ang iyong kwento at karanasan ay may malaking gampanin upang makatulong sa iba. Tiyakin lamang na sa pagbabahagi mo ng iyong sariling karanasan, naroon ang pagiging totoo at pagiging sincero sa nais mong maipakita at maipadama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Ruby Ann Collado Sullivan, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it,
we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. It's a lovely day, dear grade 4 young scientists of Tarlac Province. A blessed and happy morning to our partners, parents, and guardians. Shout out also to the kuyas and ates out there. Today is Wednesday. I hope everybody is doing well. This is your radio broadcasting lesson in science subject. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ 828 AM Radio Filipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac. For those who are Converged Cable TV subscriber, you can also watch us live on Channel 100. This is Project Shine, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province. So come on kids, share this FB Live with your classmates so that we can enjoy and learn together. Here I am again for another exciting learning episode. I am teacher Sarah Padilla as we explore the amazing world of science. Broadcasting live from the municipality of Capas. All right, so prepare yourselves for another episode of broadcast learning. So kids, enjoy learning and participating while listening and watching our lesson in Science 4.
For today, we will continue discussing about the effects of interaction among organisms in their environment. And before we go over your module, please make sure you are comfortable in your seats and keep away from distractions while listening and watching our broadcast. Get yourself ready because another learning adventure in science is about to begin. And if you have questions or clarifications about our episode, feel free to send a message to your advisors. My dear learners, by this time, I know you have prepared yourselves very well. You have placed your pen, paper, notebook, and module in science near you. The title of the module that you will use for today is the same as last Monday. Science 4, Quarter 2, Module 8, Effects of Interaction. This time, let us recall the topic last Monday. Can you still remember our lesson last time? Yes, the topic that was discussed last Monday was about the different types of interactions among organisms. At this point, you will answer an activity to refresh the topic last Monday. You may answer orally or comment it down in the chat box if you are watching via Facebook Live. Are you ready, kids? So here is the direction. Choose the right word from the box for the following statements. I will give you 5 seconds to answer the questions. You may answer orally or type in the comment section of our FB Live. The words in the box are mutualism, commensalism, predation, parasitism, and competition. I will repeat. The words in the box are mutualism, commensalism, predation, parasitism, and competition. Okay, are you ready for item number 1? Let's begin. The type of interaction where one organism benefits while the other is not harmed nor affected. Again, the type of interaction where one organism benefits while the other is not harmed nor affected. Okay, comment your answer in the chat box, kids. Time's up, kids. Now let's check what is the answer. It is commensalism. Is your answer correct? That's good. This time, let's have statement number 2. The type of interaction where one benefits while the other one is harmed or badly affected. I will repeat. The type of interaction where one benefits while the other one is harmed or badly affected. Your 5-second timer starts now. All right, let's see if your answer is right for statement number 2. You are correct if your answer is predation. That's nice. Let's move on to item number 3. The type of interaction where both species benefit from the relationship. Again, the type of interaction where both species benefit from the relationship. Come on, comment your answer in the chat box, kids. Time's up, kids. Okay, let's find out if your comment is correct. You got it if your answer is mutualism. You're doing great, kids. Let's proceed with item number 4. The relationship where one organism is called the parasite and the other is called the host. I will repeat. The relationship
where one organism is called the parasite and the other is called the host. Type in your answer, young scientist. Let's find out if your answer is right. The answer is parasitism. Very good. Now, class, let's have our last statement. It is the striving or vying between organisms for the things needed for survival. Again, it is the striving or vying between organisms for the things needed for survival. Comment now your answers, young scientists. The clock will start ticking. So, time's up, young scientists. What do you think is the answer? Yes, it is competition. Bravo for that answer. Did you get all the answers correctly? That's terrific. Give yourselves 5 claps for that. Thank you, kids, for your active participation in our FB Live. I am glad that you still remember our past lesson. So, grade 4 learners, you want more? Because today, we have different activities to answer for you to remember and enjoy our lesson, which is about the effects of interaction among living things in their environment. To get started, let's play this game. Let us read the direction. In your notebook, write what type of interaction is shown in the picture. Fill in the missing letters in the boxes to complete each word. And for those who are watching our FB Live, you can comment down in our chat box. I will give you 5 seconds to find out the correct answer. Let's begin. Let's begin with the first picture. Crocodile eating the birds. Crocodile eating the birds. Your 5-second timer starts now. So, what is the correct answer, class? Correct. The answer is predation. This time, let's have the second picture. Orchids attached on the branch of a tree. Orchids attached on the branch of a tree. Comment your answers. So, what kind of interaction is shown in the picture? You are correct. It is commensalism. Are you having fun, kids? Let's proceed with the third picture. Butterfly sucking nectar from the flower. Butterfly sucking nectar from the flower. So, what does the picture show? Yes, it is mutualism. Very good. Now, how about the next picture? Louse sucking blood on the head of a person. Louse sucking blood on the head of a person. What interaction does it show? You are right. It is parasitism. Good job, kids. And for the final photo, a group of foxes fighting for food. A group of foxes fighting for food. Comment now your answers, young scientists. The clock will start ticking. So, what type of interaction is it? It is competition.
Great, kids! Did you enjoy our game? How many of you got all the answers correctly? That's fantastic if your score 4 to 5. If you got 3 below, it's okay. We still have more activities that will help you understand the lesson better. To get more familiarized with our lesson, let's have the next activity. All right, kids, I will show you some more pictures. These pictures describe interaction among organisms. Then I will read a statement about this picture. In your notebook, write T if the statement is true and F if the statement is false. You can also comment your answers in our chat box. Let's begin with item number 1. The aphids is the parasite and the rose plant is the host. Again, the aphid is the parasite and the rose plant is the host. The answer is T. Good start. Number 2. The type of interaction between the birds and worm is called predation. I will repeat. The type of interaction between the birds and worm is called predation. The correct answer is true or T. Nice job. Number 3. In the relationship between the frog and the fly is the predator. Again, in the relationship between the frog and the fly is the predator. So, what is the answer? It is F or false because the fly serves as the prey. Great! Number 4. When sheep and goats eat on the same grassland, their relationship is called competition. I will repeat. When sheep and goats eat on the same grassland, their relationship is called competition. Let's check if your answer is correct. It is true or T. Very good, young scientist. Number 5. The clownfish and sea anemone benefit from each other. Again, the clownfish and sea anemone benefit from each other. All right, let's find out if your comment is correct. It is T or true. That's awesome. Number 6. Parasites can live alone. They can live without a living host. I will repeat. Parasites can live alone. They can live without a living host. Let's find out if your comment is correct. It is false or F because the parasites cannot live without a living host. Hep hep hooray for that correct answer, kids. Number 7. Different plants compete for the same needs such as nutrients and water from the soil. Again, different plants compete for the same needs such as nutrients and water from the soil. Let's find out if your answer is right. It is T or true. That's a wow for your correct answer. Number 8. The picture shows a type of interaction where one organism is benefited while the other one is not, but it is not harmed. Again, the picture shows
type of interaction where one organism is benefited while the other one is not, but is not harmed. Young scientist, what do you think is the answer? It is true or T. Bravo for that, kids. Number 9, external parasites, as shown in the picture, are those found inside the body of the host, like the ascaris in the human stomach. I will repeat, external parasites, as shown in the picture, are those found inside the body of the host, like the ascaris in the human stomach. The answer is false, or F, because internal parasites are those found inside the body of the host. Amazing job! And for the final item, number 10, the crops are the prey, and because of large amount of prey, the number of predators, which are the locusts, increases. Again, the crops are the prey because of large amount of prey, the number of predators, which are the locusts, increases. Okay, let's find out the answer. It is true, or T. That's fantastic. So, how many of you got a perfect score? Wow, you got 2 thumbs up from me. You did well, kids. Let's now proceed with the next activity. So here's the direction. Draw or comment happy face if the statement is correct, and sad face if it is not. I will repeat, draw or comment happy face if the statement is correct, and sad face if it is not. Let's begin with item number 1. We should throw or recycle empty containers to avoid having mosquito and flies. Let's check if your answer is correct. The answer is a happy face. Great. Number 2, eat clean and fully cooked food to keep away worms inside our body. Eat clean and fully cooked food to keep away worms inside our body. Okay, what do you think is the answer, kids? It is a happy face. Good job, class. Number 3, always stay and play under the sun to avoid lice. Again, always stay and play under the sun to avoid lice. Let's find out if your comment is correct. It is a sad face. Nice one. Kids, do not stay too much time under the sun to avoid lice in your hair. Number 4, plants grow well when they are overcrowded. Again, plants grow well when they are overcrowded. So, what is your answer, kids? It is a sad face. Very good, class. Remember, do not overcrowd the plants so it will grow properly. Number 5, provide enough food for your pets to avoid fighting with each other. Provide enough food for your pets to avoid fighting with each other. You are correct if your answer is
happy face. You're terrific, grade 4 learners. All right. Did you get all the correct answers? You are awesome, grade 4 learners. Class, let me congratulate you for accomplishing the task. You were able to describe the effects of interaction among organisms with their environment. But if you are having a hard time in understanding the lesson for today, please don't be hesitant to ask help from any of your family members. And for your assignment class, describe at least 3 interactions that you see in the picture of environment. Then answer the questions that follow. Do this in your science notebook. Here are your guided questions. Number 1, are the interaction you identified and described important? Why? Number 2, which interaction are beneficial or harmful? Number 3, what should you do in order for these interactions among living things to continue, especially the beneficial ones? I will repeat the guide questions. Number 1, are the interaction you identified and described important? Why? Which interaction are beneficial and harmful? What should you do in order for these interactions among living things to continue, especially the beneficial ones? In this activity, you may ask the guidance of your parent or guardian. All right, that concludes our broadcast learning episode. Now, I want you to pat your shoulder and say, "Good job, self." I hope that you have learned a lot today. Very good, my dear learners in grade 4. Thank you for listening, watching, and for your active participation in our FB Live. Again, this is your teacher anchor in science, Mrs. Sara Socorro P. Padilla. Put in mind that one who maintains cleanliness keeps away diseases. Until next time, for another fun learning experience in science, the world of exploration, discovery, invention, and technology.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Blessed and great morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, live telecast here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac and can watch on Converge Channel 100. I am Teacher Malu L. Gandula, your anchor teacher for Mathematics Grade 4. And remote live broadcasting here in Pao, San Jose, Tarlac via Google Meet. Hello there, my dearest batang matatalas. Here we go again. How's your day? Well, I hope you're all doing great and always safe. Today, I am hoping that you will enjoy our 25-minute exploring new discovery in the challenging world of mathematics. I am sure that you're all excited and ready on our new lesson this morning, together with your pen, your learning activity sheets, and your learning materials in mathematics. Then lend me your ears and your attention so that mathihirap will become matdali. So what are you waiting for? Matkinig! Kinig na! So after going through with this lesson, you are expected to round decimal numbers to the nearest whole numbers and tenths. As we begin, let's have a quick recall on our previous lesson with Teacher Laudelin S. Mariano. What is it all about? Very good. It's about reading and writing decimal numbers through hundreds. How can we read and write decimals? Yes, read and write the decimal just like reading and writing whole numbers. When reading a decimal, we say the place value of the last digit after the decimal point. Use 0 as a placeholder. All right, let us try this activity if you still remember about it. What you're going to do is to write the following in symbols. Write your answer on a sheet of paper or you may type it on the comment section of our FB page. I'm giving you 10 seconds to do it. Timer starts now.
Time's up. Let's check your work. So for number 1, 6/10 is written as... Very good. It's written as 0.6. For number 2, 1900s. You were right. It's 0.19. For number 3, 30 hundredths. Brilliant! The answer is 0.30. And for number 4, if your answer is 0.3, then you are correct. Then for the last number, 5200 is written as... Very good! It's written as 0.52. Did you get all the correct answers? That's awesome. I'm glad that you still remember our previous lesson. Well, now, look at the pictures flash on your screen. This is Mancanor and Company, delivery truck driver and representatives from Hatid Tulong Foundation. They were assigned to distribute sack of rice and other goods to different barangays in Tarlac who was fully affected by COVID-19. It was truly a big help for every family in a barangay, and yes, this time of crisis, it was very important to extend and share with what we have to those who are in need and to those who were not able to work. A little share from us will be a great deal for them. So class, always be a blessing and inspiration to others. All right. Mancanor and Company traveled 34 and 36 kilometers per hour. About how many kilometers did it travel per hour? To solve the problem, we are going to round off the decimals. And class, this will be the new discovery that we are going to explore this morning about rounding decimal numbers to the nearest whole number and tenths. Rounding is the process of finding the nearest value to a certain number. Numbers are rounded off to get the approximate of a certain number and to make computations easy. Now, let us go back to how far did Mancanor and Company's truck traveled per hour. Let's solve for the answer by illustration using a number line. Look at the number line. The red dot shows where 34 and 36 hundredths is. Which whole number between 34 and 35 is nearer to 34 and 36 hundredths? Correct! 34 and 36 hundredths is nearer to 34 than to 35. So, 34 and 36 hundredths when rounded to the nearest whole number is 34. Therefore, Mancanor and Company's truck traveled about 34 kilometers per hour. Another way to solve the problem is through following the rules in rounding the whole numbers. Let us round 34 and 36 hundredths to the nearest whole number. First step, find the rounding place, and that is 4. Then underline it. Next is look at the digit to the right. And what is the number at the right? Excellent! It's 3. Class, if the digit is less than 5, like 0, 1, 2, 3, and 4, round down or retain the rounding digit. Since 3 is less than 5, we round down or retain the digit. Leave the digit if the rounding place unchanged. Then remove all digits to the right of the rounding place. Therefore, 34 and 36 hundredths round to the nearest whole number is 34. Let us try to round 34 and 36 to the nearest tenths following the rules. First one, find the rounding place. And what is the rounding place?
Yes, you are right. It's 3. Then underline it. Next step, look at the digit to the right. And what is the digit at the right? Brilliant! It's 6. If the digit is equal or greater than 5, like 6, 7, 8, and 9, round up or add 1 to the rounding digit. Since 6 is greater than 5, we round up and add 1 in the rounding place. That is, 3 plus 1 is 4. Then, write the rounded number. Then remove all digits to the right of the rounding place. Therefore, 34 and 36 hundredths round to the nearest tenths is 34 and 4 tenths. Did you get it, class? Good to hear. And now, let us explore this illustrative example number 1. Karina needs 5 and 7 tenths meter of ribbon to decorate a gift. Round the length of the ribbon to the nearest whole number. To answer the problem, let's follow the steps in rounding decimals to a given place value. Let's solve for the answer using number line. Look at it. Again, the red dot shows where 5 and 7 tenths is located. Which whole number between 5 and 6 is nearer to 5 and 7 tenths? Exactly, 5 and 7 tenths is nearer to 6. Therefore, 5 and 7 tenths round to the nearest whole number is 6. Let's try using another way in rounding off. First step 1, find the rounding place. And what is the rounding place? Yes, you are right. It's 5. Next step, look at the digit at the right. And what is the digit to the right? Brilliant! It's 7. Now, is 7 less or more than 5? Precisely, 7 is more than 5. So, we are going to round down or round up? Yes, correct. We will round it up. Again, since 7 is greater than 5, we round it up. And add 1 in the rounding place. That is, 5 plus 1 is 6. Write the rounded number. Then remove all the digits to the right of the rounding place. Therefore, 5 and 7 tenths round to the nearest whole number is 6. Karina needs 6 meters of ribbon to decorate a gift. Did you follow our lesson, class? That's awesome. Good job, young mathematicians. I am very happy about it. Let us now go on with example number 2. Round 7 and 54 hundredths to the nearest tenths. First step 1, find the rounding place. And what is the rounding place? Yes, you are right. It's 5. After it, look at the digit to the right. And what is the digit at the right? Excellent, it's 4. 4 is the number at the hundredths place. Now, is 4 less or more than 5? Precisely, 4 is less than 5. So what we are going to do? Round down or round up? Very good. Round it down or written because according to the rule, if the digit is less than 5 like 0, 1, 2, 3, and 4, round down or retain the rounding digit. And since 4 is less than 5, we round down or retain the digit. Write down the rounded number. Then remove all the digits to the right of the rounding place. Therefore, 7 and 54 hundredths round to the nearest tenths is 7 and 5 tenths. Did you follow? Good job! Now, get a sheet of paper and challenge yourselves with this activity.
You may type your answer on the comment section of our FB page. What you are going to do is to round the underlined decimal numbers. I'm giving you 15 seconds to do it. 15 seconds on the clock. Alright, time's up. Let's check your work. For number 1, 4 and 21 hundredths. Let's check your work. And what would be the answer for number 1? You're right, it's 4. How did we get it? Yes, since the number to its right is 2 and 2 is less than 5, round down or written the rounding number. Then remove all the digits to the right of the rounding place. For number 2, 8 and 29 hundredths. The underlined digit is 2. Your answer is absolutely right. It's 8 and 3/10. And how it is obtained? Yes, by looking at the right of the rounding digit. Since 9 is greater than 5, round it up or add 1 to the rounded digit. Then remove all the digits to the right of the rounding place. Next, for number 3, what is 9 and 74 hundredths round to the nearest tenths? Brilliant answer. It's 9 and 7/10. The underlined digit is 7 and the number to its right is 4. Since 4 is less than 5, we round it down or retain the rounding number. Then remove all the digits to the right of the rounding place. Next, for number 4, 6 and 6/10. The underlined digit is in the whole number, which is 6. If your answer is 7, then you are right. And for the last number, 1 and 65 hundredths. What would be the answer? Exactly, 1 and 65 hundredths round to the nearest whole number is 2. That is because from the number 6 to its right. And since 6 is greater than 5, round up and add 1 to the rounding number. That is 1 added to 1 is 2. Did you get it? That's great. In dealing or rounding decimal numbers to the nearest whole numbers and tenths, you must be mat-ingat and matyaga to have an exact and correct answer. And that is Batang Pilipino. Mat-ingat, matyaga, and matalino. I'm glad that you understand our lesson very well. And I'm sure that you were gaining bundle of learning this morning. If you have any questions, feel free to write it on the comment sections of the FB live streaming of RTV Tarlac Channel 26. Well, I think you are much excited as we move on to your next task. But before we proceed, let us remember that rounding is the process of finding the nearest value to a certain number. And to round decimals, find the place value where rounding is to be done. Then look at the digit to its right. If the digit is less than 5, like 0, 1, 2, 3, and 4, round down or retain the rounding digit. If the digit is equal or greater than 5, like 6, 7, 8, and 9, round up or add 1 to the rounding digit. Is that clear? You may now get your pen and your learning activity sheet and answer. I will read the direction. Put a check on the blank if the statement is correct, and X if it is wrong. Again, put a check on the blank if the statement is correct,
and X if it is wrong. I am giving you 15 seconds to do it. 15 seconds on the clock. Alright, time's up. Let's check your work. Observe being matapat in checking your own paper. For number 1, 1 and 82 hundredths rounded to the nearest whole number is 1 and 80. Is it check or X? Yes, it's an X. For number 2, 75 and 33 hundredths rounded to the nearest whole number is 75. Is it a check or X? Brilliant! It's a check. How about for number 3? 26 and 65 hundredths become 26 and 7 tenths when rounded to the nearest tenths. Is it a check or X? Perfectly said, it's check. And for number 4, 16 and 65 hundredths rounded to the nearest tenths is 16 and 6 tenths. If your answer is X, then you are correct. And for number 5, 6 and 8 hundredths rounded to the nearest whole number is 6. Is it a check or X? Absolutely correct. It's a check. I hope you were able to get all the answers correctly. So at this point, I congratulate all of you for doing a great job. Let us give yourselves an excellent clap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Excellent! I am very happy that we end our lesson fruitfully and meaningfully. This is your mathematics anchor teacher, Teacher Malu Limbanya Gandula, saying that life is like a rule in rounding off, wherein we must always look at the right and go on to the nearest to get the best. Until next time, my dear, keep safe everyone and God bless. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito.
Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores?
Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Isang magandang pagbati sa inyo, mga ginigiliw kong tagapakinig at manonood, lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa ika-4 na baitang na walang sawang nakikinig at nanonood sa ating programa. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable, Channel 100, at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Nagagalak kaming makasama kayong muli sa isa na namang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng saya at kaalaman. Ako, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino sa ika-4 na baitang, Ginang Maricel N. Makabunga. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Moncada, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga sumusuportang detalye sa mahalagang kaisipan sa nabasang teksto. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon. Bago natin simulan ang talakayan sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong learner's module, learning activity sheet, papel o kwaderno at pansulat. Handa na bang mga ito? Mabuti naman at handa na. Siguruhing nasa mabuting lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Maging alerto at listo upang makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Kumusta na kayo mga bata? Natatandaan niyo pa ba ang ating pinag-aralan sa nakalipas na aralin? Mahusay mga bata! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa paggamit ng wasto sa mga pang-abay sa paglalarawan ng kilos. Ano nga ba ang pang-abay? Tama! Ang pang-abay ang tawag sa salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa salitang kilos o pandiwa.
Upang matiyak na kayo ay may natutunan sa ating nakaraang talakayan, magkakaroon tayo ng maikling gawain. Piliin ang ginamit na pang-abay sa bawat pangungusap. Bilugan ang mga ito mula sa learning activity sheet para sa bawat bilang. Sa mga nanonood naman sa ating FB Live, mangyaring mag-type kayo ng inyong sagot sa ating chat box na inyong makikita sa inyong screen sa ating Facebook live stream o magpadala ng mensahe sa aking FB Messenger account. Handa na ba ang lahat? Para sa unang pangungusap. Matyagang nagbabasa si Merwin kaya unti-unti siyang natututo. Ano ang sagot mga bata? Tama, matyaga ang pang-abay na ginamit sa pangungusap. Para naman sa pangalawang bilang, mabilis na kinain ng daga ang maliit na keso na kanyang nakita. Ano ang inyong sagot mga bata? Tama, mabilis ang sagot sa pangalawang bilang. Pangatlong bilang, tahimik na lumapit si Raven kay Maureen. Anong salita ang naglalarawan sa salitang lumapit? Tama, tahimik ang salitang naglalarawan sa salitang lumapit, kaya ito ang pang-abay sa pangungusap. Dumako naman tayo sa pang-apat na bilang. Malimit dalawin ang antok sa klase si Carlo. Ano ang salitang pang-abay sa pangungusap? Tama, malimit ang pang-abay sa pang-apat na bilang. Para naman sa ikalimang bilang. Masayang ikunento ni Lawrence ang kanyang ginawa sa kanyang kaibigan. Ano ang inyong mga kasagutan, mga bata? Tama, ang tamang sagot ay masaya. Magaling mga bata. Natukoy ninyo ng tama ang mga pang-abay na ginamit sa bawat pangungusap. Batid kong handang-handa na kayo, kaya tara na, simulan na natin ang ating bagong aralin. Ating lakbayin ang bagong kaalaman sa araw na ito. Mayroon tayong babasahing kwento. Pero bago tayo dumako sa kwentong ating babasahin, atin munang bibigyang kahulugan yung mga mahihirap o bagong salita na ating mababasa mamaya. May papahula ko sa inyong mga jumbled letters o ginulong letra na makikita sa inyong mga screen. Ang gagawin nyo lamang ay aayos nyong mga ito para mabuo ang tamang salitang hinihingi gamit ang larawan na inyong magiging gabay. Okay ba yon mga bata? Tara, sabay-sabay nating sagutin. Ang unang jumbled letter, R, E, T, N, E, T, I, N. Nahulaan nyo ba kung ano ito mga bata? Magaling! Internet ang nabuong salita. Ito ay isang uri ng network na nagbibigay serbisyo para mapagkukunan ng impormasyon. Pangalawang larawan, L, O, E, N, P, E, D, I, A, C, Y, C. Ano yan mga bata? Tumpak. Yan ay encyclopedia. Ito ay pangkat na mga aklat na matatagpuan sa silid-aklatan na nakaayos ng paalpabeto. Sumunod naman mga bata, ito yung pangatlo nating larawan o salita. G, L, O, E, O, G, O. Ano ito mga bata? Tama, ito ay isang Google. Ang Google ay isang search engine na ginagamit upang makapagbigay ng detalye ng aralin na gusto. Dumako naman tayo sa pang-apat at panghuling salita. Ito naman siya. Tiyak kong alam na alam yung mga ito. Mahusay! Yan ay Mobile Legends.
Ito ay isang sikat na laro ng mga kabataan na nilalaro sa cellphone at gaming station. Ngayon, napalawak na natin ang talasalitaan. Maaari na tayong dumako sa kwentong ating babasahin. Ituon ang inyong pandinig sa kwento. Pakinggan at unawain mabuti ito upang masagot natin ang mga katanungan tungkol dito. Maaari ninyong akong sabayan habang naka-flash ito sa inyong screen kung kayo ay nanonood sa inyong television o kaya ay nakatutok sa ating Facebook Live. Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Ang pamagat ng ating kwentong babasahin ay ang Matalinong Mag-aaral. Si Martin ay isang matalinong mag-aaral. Masayahin siyang bata, matulungin sa gawaing bahay, at lahat ng kanyang takdang aralin ay kayang-kaya niyang gawin. Lahat ng kanyang leksyon ay sinasangguni niya sa iba't ibang aklat mula sa internet, encyclopedia at ibang aklat. Luma man ang kanyang gamit, humahanap siya ng paraan upang mapakinabangan ito. Kapag walang pasok, lagi siyang nagbabasa sa Google kaysa sa maglaro ng Mobile Legends. Kaya naman laging mataas ang nakukuha niyang marka. Mga bata, tiyak kong naibigan niyo ang ating kwento. Mula sa ating kwentong binasa, sagutin natin at pag-usapan ang mga sumusunod na katanungan. Unang tanong, ano ang pangunahing kaisipan ng kwentong inyong binasa? Ano ang pangunahing kaisipan ng kwentong inyong binasa? Magaling! Si Martin ay isang matalinong mag-aaral. Sa atin namang pangalawang tanong, sino ang matalinong mag-aaral sa kwento? Sino ang matalinong mag-aaral sa kwento? Tama, si Martin ang matalinong mag-aaral sa kwento. Pangatlong tanong naman, mga bata, ano-ano ang mga hakbang na ginawa ni Martin para makakuha ng mataas na marka? Hihintayin ko ang inyong mga sagot. Maaari nyo itong i-type sa inyong screen o kaya ay magpadala sa aking Facebook account. O hayan, may nakita na ako. Sabi ni Carla, lahat ng kanyang takdang aralin ay kayang-kaya niyang gawin. Magaling, Carla. Bukod doon, ano pa? Ang sabi naman ni Patricia, lahat ng kanyang leksyon ay sinasangguni niya sa iba't ibang aklat mula sa internet, encyclopedia at iba pang aklat. Napakahusay naman, Patricia. Meron pa ba? Ayan, may nakita pa ako sa aking messenger account. Luma man ang kanyang gamit, humahanap siya ng paraan upang mapakinabangan ito. Ito naman ang nakita kong sagot mula kay Erwin. Magaling. Meron pa bang ibang sagot, mga bata? Lagi daw siyang nagbabasa ng Google kaysa maglaro ng Mobile Legends. Tama. Ngayon naman, dumako tayo sa pang-apat na katanungan. Bakit mataas ang nakuhang marka ni Martin? Bakit mataas ang nakuhang marka ni Martin? Tama ulit kayo, mga bata. Lagi siyang nagbabasa ng Google kaya mataas ang markang nakuha ni Martin. Napakahusay naman. Palakpakan nyo nga ang inyong mga sarili. Balikan naman natin ngayon ang ating kwento, ang matalinong mag-aaral. Muli nating isa-isahin ang inyong mga sagot gamit ang inyong kaalaman at karanasan. Bakit paano mo nga ba tinukoy ang pangunahing kaisipan sa binasang kwento? Di ba? Binasa mo muna ang buong talata o kaya yung teksto at sinuri kung ano ang paksa o pinag-uusapan dito. Ano nga ba ang ating sagot? Yung pangunahing paksa ng kwento? Yan, ang pangunahing kaisipan o paksa ay si Martin ay isang matalinong mag-aaral.
Dumako naman tayo sa iba nating kasagutan. Paano naman tinukoy ang pangungusap na nagpapahayag ng mga detalye tungkol sa mga hakbang na ginawa ni Martin para makakuha ng mataas na marka? Tiningnan mo kung alin sa mga pangungusap ang nagsasabi, nagpapatunay at nagpapaliwanag ng tungkol dito. Tingnan nga natin yung mga sinagot nyo kanina. Sa una, lahat ng takdang aralin ay kayang-kaya niyang gawin. Pangalawa, lahat ng kanyang leksyon ay sinasangguni niya sa iba't ibang aklat mula sa internet, encyclopedia at ibang aklat. Sa pangatlo naman, luma man ang kanyang gamit, humahanap siya ng paraan upang mapakinabangan ito. At pang-apat, lagi siyang nagbabasa sa Google kaysa sa maglaro ng Mobile Legend. Panglima, laging mataas ang nakukuha niyang marka. Ano kaya ang tawag natin sa mga ito? Ito ay ang ating sumusuportang detalye sa pangunahing kaisipan sa teksto o sa binasang kwento. Alam mo ba na sa bawat sa anumang ating binabasa, mayroon tayong tinatawag na pangunahing ideya o paksa. Ang pangunahing ideya ang pinag-uusapan at pinapaksa sa kabuuan ng isang teksto at iba pang gaya nito. Ito ang pinakamahalagang detalye sa teksto. Para naman maipaliwanag, mapatunayan, mapangatwiranan, mailarawan, masabi o maipabatid at maipasalaysay ng mabuti ang pangunahing kaisipan, kailangan ng mga pansuportang detalye. Ang pansuportang detalye ay may mga pantulong na ideya upang maunawaan ang tinatalakay, pinapaksa o pinag-usapan sa isang teksto. Ang mga sumusuportang detalye ay mga mahalagang kaisipan o susing pangungusap na may kaugnayan sa paksang pangungusap. Kailangang magkakaugnay upang magpatuloy ang daloy ng diwa mula sa simula hanggang sa dulo ng pahayag. Hanggang saan nga ba ang iyong kahusayan sa pagtukoy ng pangunahing kaisipan at sumusuportang detalye sa inyong binasang talata o kwento? Ngayon, atin pang palalawakin at palalalimin ito. Basahin natin at unawain ang talata. Tukuyin ang paksa at mga sumusuportang detalye. Gawin natin ito sa ating sagutang papel. Basahin natin ang kwento mga bata. Ang pamagat niya ay Ang Masipag na Bata ni Juvie G. Clavillas. Si Jose ay masipag na bata. Sinusunod niya ang lahat ng inuutos sa kanya ng nanay. Sabado, maagang gumising si Jose. Nagdadasal at inayos ang kanyang hinigaan. Pumunta siya sa kusina at nagluto ng almusal. Inay, gising na po at luto na ang almusal. Salamat anak. Pagkatapos kumain, hinugasan niya ang kagamitan at naglinis ng bahay. Tuwang-tuwa ang nanay dahil sa kasipagan ng anak niya. Ngayon basahin natin at sagutin ang mga sumusunod. Ano ang paksa ng talatang ating binasa? Ano naman ang mga sumusuportang detalye sa paksa? Ngayon, isulat nyo ang inyong mga sagot na makikita dyan sa inyong screen. Yan isang diagram na ilalagay nyo ang paksa at sumusuportang detalye. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo mga bata. Sagutin na natin ang inyong itama na natin ang inyong mga kasagutan mga bata. Ano ang paksa ng talata? Ang masipag na bata. Magaling mga bata.
Ibigay naman natin ang mga sumusuportang detalye ng kwentong ating binasa. Una, sinusunod niya ang lahat ng inuutos sa kanya ng nanay. Magaling! Pangalawang kasagutan, nagdadasal at inaayos ang kanyang higaan. Meron pa ba? Pangatlo, nagdadasal, pumunta siya sa kusina at nagluto ng almusal. Sino pang makakapagbigay ng sagot? Tumpak. Pagkatapos kumain, hinugasan niya ang kagamitan at naglinis ng bahay. Mukhang nag-e-enjoy ang lahat sa ating aralin dahil napaka-aktibo ng ating mga manonood at tagapakinig sa mga oras na ito. Tara at patuloy pa nating hasain ang inyong kaalaman at galing tungkol sa ating aralin. Para mas lalo pang malinang ang inyong kaalaman sa pagbibigay ng pangunahing kaisipan at lalong-lalo na ang mga sumusuportang detalye, atin pang sagutin ang sumusunod na gawain. Basahin natin ang seleksyon. Ang niyog ay napagkukunan ng maraming bagay na kailangan ng tao. Panggatong ang tuyong ugat ng niyog. Haligi naman ang puno nito. Masustansya ang sabaw ng niyog, samantalang maraming gamit ang laman nito. Ang walis tingting ay mula sa dahon ng niyog. Katakataka bang tawaging puno ng buhay ang niyog? Mga bata, ibigay natin ang pangunahing kaisipan at sumusuportang detalye sa seleksyon. Atin nang sagutin ang mga katanungan. Ibigay natin ang pangunahing kaisipan. Ano ang inyong kasagutan? Ang niyog ay napagkukunan ng maraming bagay na kailangan ng tao. Magaling! Ano-ano naman ang mga sumusuportang detalye? Una, panggatong ang tuyong ugat ng niyog. Pangalawa, haligi naman ang puno nito. Pangatlo, masustansya ang sabaw ng niyog samantalang maraming gamit ang laman nito. Sino sa inyong nakakuha ng lahat ng ating mga sinagot? Kung hindi ganito ang pagkakasunod ng inyong mga sagot, ay tama pa rin ito. At kapag parehas din ang ideya nito sa naka-flash sa inyong screen, ay tumpak pa rin ang inyong mga sagot. Kayo husay ng mga bata. Ako'y nagagalak dahil nasasagot ninyo ng tama ang ating mga gawain. Tiyak kong lubusan na ninyong nauunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Ngayon naman, tumako na tayo sa ating panghuling gawain. Basahin natin ang masayang mag-anak sa ibaba. Ibigay ang pangunahing diwa ng talata at mga detalyeng sumusuporta rito. Masaya ang mag-anak na Reyes. Noong linggo, nagsimba sila sa simbahan ng Quiapo. Pagkasimba, nagtuloy sila sa Luneta upang mamasyal. Nang magtanghalian na, kumain sila sa pansiteria moderna sa Santa Cruz. Pagkatapos, nanood sila ng sine sa Cine Odeon. Masayang-masaya sila nang umuwi kinahaponan. Ngayon mga bata, isulat niyong muli ang pangunahing kaisipan at sumusuportang detalye. Atin lang iwastong mga sagot. Ano ang pangunahing kaisipan? Maayos, masaya ang mag-anak na Reyes. Ano-ano naman ang mga sumusuportang detalye? Nagsimba sila sa simbahan ng Quiapo. Pangalawa, nagtuloy sila sa Luneta upang mamasyal. Pangatlo, kumain sila sa pansiteria moderna sa Santa Cruz. At pang-apat, nanood sila ng sine sa Cine Odeon.
Napakagaling naman mga bata. Sino sa inyong nakakuha ng 5 puntos? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Siguruhing tumutok sa ating paaralang panghipapawid dito lamang sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 10 hanggang alas 10:25 ng umaga. Hanggang sa muli, ako si Ma'am Maricel Makabunga, ang inyong guro sa Filipino 4. Mga bata, laging tandaan, may magandang kinabukasan ang taong may pinag-aralan. Kaya pagpupursige sa pag-aaral ang kailangan. Hanggang sa muli, paalam!